Sino mga idol? Ayun na. Si Giant mga idol. Ito na si Giant. JB! JB! So si Giant mga idol, no? Si Giant mga idol, napakabilis mga idol, no? 10:23. Umikot pa mga idol, no? Oh, what's up mga idol, at nagkita na naman tayo muli. So finally mga idol, no, at loading na naman mga idol, na sana sa EPSA mga idol, yun nga na BBC mga idol, at yun nga. So tara na, habang maaga pa mga idol, at yun, let's go. Kumusta mga kukoy? 2,000 years later. Yo, what's up mga idol? So yun na, isang mapagpalang gabi mga idol, at yun na nga, no, andito tayo ngayon sa loading station ng EPSA mga idol, at yun na nga, pasensya na mga idol, na medyo di maganda yung masama pakiramdam ko ngayon mga idol, at yun na nga, no, ano ngayon mga idol, no, bigan na mga idol. So yun na nga, no, third lap derby na mga idol, no, at yun na nga, no, yung dalawang warrior natin mga idol, no, parang road to ano sila mga idol, road to Claveria sila mga idol, no, at yun na nga, no, napaka-excited talaga natin mag-abang na ito mga idol, no, sa ano mga idol, sa linggo. So abangan natin yung mga ibon natin mga idol, no, at sana lang talaga, no, makauwi sila, at yun, dumulo pa sila mga idol, at yun, hintay-hintay tayo mga idol, at magtatalpak tayo. So yun na nga mga idol, no, at ito, patatalpakan natin yung ating mga idol. So yun na nga, no, bigan mga idol, no. Lalabas na yung mga bigan. Ano, so road to Claveria mga idol. Sana lang na makayanan na ibon natin, no, yung dalawa natin, no. At dyan syempre si Giant pa rin, ayan, bagong ligo mga idol, basang-basa pa, nag-swimming kanina. Dalawa na lang yung ano. Dalawa. Yun na, ano, patatarian na mga idol. Mega shoutout sa pogi nating coordinator dyan, ha. Ayan, sa mga pogi nating coordinator, mega shoutout mga idol. Ayan na nga, pasipat tol, ha, pasipat, ha. Yung pasok na pasok tol, pag tumalo. Yataon nga pala kay Red Sandok. Basta 24. Aw. Alright. mega shoutout, no, sa lahat ng mga kalapatid sa, ano, sa EPSA loading station mga idol, na BBC sila sa kalam mga idol. Yun na nga, ano, season 5 mga idol, no. So yun na nga, ano, dalawa pa rin yung ano, warrior natin mga idol. At yun na nga, ano, yun na nga, ano, yung gray seal natin, no. Eto na. Bigan yung mga dali, di ba? Mga triple crown. So yun na nga mga idol, na abangan tayo sa linggo mga idol. So yun, sana naman mga idol, na samahan nyo ako mag-abang mga idol. So yun na nga mga idol, na September 22 ngayon mga idol, no, at yun 24 mga idol, na bibitawan yung mga ibon natin mga idol, sana sa bigan. So alright, tatalpak na nga mga idol. Dalawa lang tayo. Oo, dalawa lang. Ang gawin natin dito tayo. Isang triple crown. O yun lang, yung sana si yung nauna kanina. Si Giant, oh. Saka ano? Yun lang, wait ako yun. Easy yun. Oo. Yung nakapatibayan ko, naka-UFC. Naka-UFC. UFC 948. Oo. Ito nga ma. Ito nga mo. Mabek. 230 ton. 230, bigyan mo na. Yung nakamadal na bayaran. Yan, pinakamasakit sa lahat, pero masarap. Alright, okay na. So yun mga idol, na tapos na tayo magdalpak mga idol dito sa BBC mga idol. At yun, third lap derby mga idol, no, sa ano na nga, bigan na nga mga idol, no. At yun, sana naman sa linggo samahan nyo akong mag-abang mga idol. At yun, hanggang dito na ito mga idol, at maraming salamat sa inyo. Bye bye. The next day. Kumusta mga kukoy? What's up mga idol, isang mapagpalang araw mga idol, no, isang magandang umaga sa inyo lahat mga idol, no. At yun na nga mga idol, no, yun, release na mga idol, nag-release na sa bigan mga idol, yung ibon natin mga idol, no, nirelease na mga idol, no. Ayun, mega shoutout sa inyo idol.
Birds Cups. Yun nga, pasensya na kayo mga idol sa naging video ko mga idol dun sa ano, mga idol no, sa loading station ng EBSA mga idol sa BBC, dahil ngayon nga no, medyo masama talaga yung pakiramdam ko mga idol no. Medyo nahihilo ako mga idol dahil may hangover tayo mga idol no. At yun na nga no, yun mga idol, nirelease yung ibon natin kanina umaga mga idol sa ano, sa Bigan. Yun ang ano, at yun dalawang naka-derby natin dun mga idol no, si Giant mga idol at si Gracel. Yun ang ano, sana lang talaga no, maging consistent sa pag-uwi silang dalawa mga idol no, at pumalo pa sila mga idol. Mag-speed sila ngayon ng 1-4 mga idol no, dahil sa yun nga no, para maganda naman yung magiging sharing natin no, maganda naman yung kwentahan natin mga idol no. At yun nga ano, malakas ang tiwala natin sa dalawang warrior natin. At yun nga mga idol no, nirelease dun ng 6:36 mga idol sa Bigan. Yun nga ano, palayo ng palayo mga idol. At yun nga ano, ito yung tunay na bakbakan sa kalawakan. At yun nga, at yung mga ibon natin ngayon mga idol no, nagkukumahos na mga idol no, nagkukumahos na pawi rito sa loft natin mga idol. At yun nga ano, distance mga idol no, from Bigan to papunta rito sa kinatayuan ko ngayon mga idol no, 269 km air distance. At yun nga ano, sobrang layo na talaga mga idol. At yun nga ano, yun nirelease doon ng 6:36. Yun nga mga idol, time check tayo mga idol no, 9:26 ang oras na ito. Kahit sa inyo ng Kalapatids Flyer Mix and Breeder ni Sir Ronald Gonzales. Yun ang ano, alagang Kalapatids mga idol, yung mga warrior natin mga idol no, yung dalawang warrior natin mga idol no. At yun kaya napakasulit ng uwian nila mga idol, solid talaga mga idol no. Ayun nga mga idol no, sa speed na 1-4 mga idol no, darating dito ng 9:48. Yun na nga ano. At sa 1-3 naman mga idol no, darating ng 10:03 yung mga warriors natin. At yun talagang napakabilis na ito mga 1-3, 1-4 na ito mga idol no. Sana all na lang. Yun na nga ano. At syempre sa 1-2 naman mga idol no, mag-i-speed sila ng 10:20. Yun. Sa 10:20 mga idol no, mag-i-speed ng ano, napakataas ang ano, napakabilis ang mga ibon na to. At yun nga mga idol, sa 1-1 mga idol na mag-speed ng 10:40 yung mga ibon natin mga idol no. Kahit sa 1-1 na lang sana mga idol no, o kahit sa ano na lang mga idol, sa 1-2 na lang mga idol no. Yun ang ano. At yun sa 900 naman mga idol no, ay 11 na, 11:35. At sa 800, 12 no, alas 12 yun ang ano. At yun naman mga idol na sana sa 700 no, darating ng 152 yung mga ibon natin. So yun ang ano, nagkukumahos yung mga ibon natin mga idol no. At sana lang mga idol makita nila yung loft natin mga idol, lakasan pa nila yung pag-a-analyze nila mga idol, galing dun sa Bigan mga idol papunta rito sa loft natin. At yun nga ano, mag-aabang tayo mga idol kahit hanggang tanghali mga idol. Pero yun nga lang no, mamaya mga alas 11 mga idol no, mayroon na akong biyahe mga idol, mayroon na akong lakad mga idol. So yun, sana lang mga idol no, 10:40 dumating sila mga idol. At yun nga mga idol, syempre mega shoutout tayo sa mga pogi at mga solid nating supporters dyan sa mga Kalapatids no? Mega shoutout kay Jay Spina. Alright, okay, yun, maraming salamat sa iyo idol no, sa walang sawang pag-support sa Muntikon channel. At syempre kay Boyet Duran, yun nga ano. At yun no, ano, watching from ano to, parang from US to mga idol, si ano, Boyet Duran. Yun know, at maraming salamat idol no. At yun, mega shoutout kay Commander mo no, mega shoutout. At yun, kay Red Chick Love yun TV, mega shoutout sa idol no. At yun, solid dating supporters to, si Red Chick Love TV, mega shoutout sa idol no. Salute idol. At yun ang ano, Pilam Brothers Love, yun know, watching from Las Vegas to mga idol no. Yung ano na ito, yung Kalapatids na ito nasa ano na, nasa Las Vegas na, tapos yung loft niyan dito sa Pilam no, dito sa Amsik. Yun know, nasa Amsik pala ito mga idol no. Siguro marami siya dito mga ano, meron siyang mga ano, Lopman mga idol no. Kaya yun, naglalaro pa rin siya mga idol kahit nasa Las Vegas siya. Iba talaga no, iba talaga nagawa ng Kalapati pag adik ka sa Kalapati, or talagang Kalapatids, solid Kalapatids, mega shoutout sa idol no. Talagang parang si Boyet Duran no, talagang kahit nasa US siya, talagang todo kalapati pa rin yung ano, talagang solid Kalapati. So mega shoutout sa inyong dalawa no. At yun ang mga idol, syempre mag-aabang na tayo mga idol dahil nga sa inyo ano, yung mga ibon natin, at nabibilad na tayo sa araw mga idol no. Tiis ganda. Yun nga mga idol no, kahit na nakakailang dito mga idol, sobrang init talaga mga idol, baka umitim ako. Ayaw umitim ako mga idol. Ayun nga syempre mga idol na. At yun, abangan tayo mga idol no, abangan na. So let's go. 2,000 years later. You know, my idol, ayun na, si Giant my idol. Ito na si Giant. JB, so si Giant my idol no. Si Giant my idol, napakabilis my idol no.
10:23. Umikot pa mga idol, no? Umikot pa. 10:23 mga idol. Asan yun? Ayun, si Giant ba yun? Bumulusok bigla mga idol natin, dumiretso. Sumabay mga idol. Sumabay sa maraming ibon. JB! Ready mo na? Ayun na mga idol, no? Umikot. Ayun, parang nawamali tayo mga idol, no? Nawamali tayo, no? Kasi bumulusok bigla rito mga idol sa loob natin mga idol, no? Ayun, umikot mga idol, umikot. Ang layo ng inikot mga idol, no? Ayun na, umikot mga idol. Ayun na. Crazy natin mga idol, no? So speed 1 pa, speed ano pa ito mga idol, 1,000 mga idol. Pukulin natin. Gaklak natin mga idol, no? Mga idol, may kapasa natin mga idol. Gaklak natin siya na si Crazy. Double. Ito na yung nakwak natin. Speed. Pangko na. Mag-lag. Wala signal. Tumapon. Ang pinawin. Mag-lag. Ay tayo mga idol. Sana. 980 mga idol na. Yun, speed the Giant mga idol. So dumating siya ng 11:10. Ayun si Graciel pala mga idol, no? So 11:10 mga idol. So yun, di na rin masama yun mga idol. Okay na yan.